Hello Hong Kong and hello world! Today we're gonna share with you our first cycling vlog. Froi and Geri! Water break. Yan, pwede rin. Let's roll! Go, Mommy. Dapli pada film.
sipon. Kaya mo na. Huwag ka na magsalita. Wala ka na energy dyan. Ayaw, liko, straight lang. Jerry. Jerry. Kaya mo yan, babe. Pagka sa big, smallest, agad lang. Dako gamay. Okay. Kaya. Sige, straight. Ay, liko kay mawakan ka. Go. Padapin lang. Tumitibok yung pisngi ko. Sabi nga sila. Papayat ka yan, mga 3 kg. Totoo ba yan, Mark? Pag kami hindi pumayat ng 3 kg ah. Huwag kang kakain mamaya ng 3 kg din na rice. Maganda yung wall doon, yung wall. Yung semento na wall. Abot ba tayo sa wall? Ibang wala tayo. Na wall yun. Yung ba yung the wall? Dahil ano. Okay, yung the wall na eh. Pagka ano ba, tulak mo na. Pagka nabibito. Push mo na dito kasi ano pa Oo, okay lang yun. Walang problema. Kaya tutulak na ako simula ngayon. Okay lang yan, baba ka. Tulak ko lang si Mark. Dati itulak mo ko. Sa ikuan paglisod ka para di mo sakit mo diri, drop your heels. Okay. Ay kay paspasi din na kay humok ra na siya. Okay. Cadence. Paspa sige pa. Okay. Sige. Drop your heels. Imuntiil, pag mudaw nagimuntiil murag muhangad siya ba? Para dili sakit imong kuan. Sikit imong paa. Ano lang. Okay. Ay nagstorya. Sige. Kaya. Yes. Dako gamay para na kay kuan. Then nag-smaller ako. Smile po! Smile! Pain with a smile! Pain with a smile!
Magastos pa, no? Nakapag-bike ka na ngayon. Oo. Kasama mo na si Geri. Buti na lang, may gulong si PL. Sabi ko sa kanya, iwan ka na lang, kami na lang mag-bike. Lakas na ba? Papayag. Lakas na loob mo. May bike shop. Ha? Sige. Down gamay. Ginawag tarong. Sige. Doko, para di ka magkuan. Kay. Ginawag tarong. Drop heels. Para di kay sakit ng tiil. Ang paan mo. Kaya. Ginawag tarong. Ayun na, bumaba na si Ping na ingat. Ay, nag-istorya. Bike. Nakadating ka na sa taas, Jake? Sige na. Kaya, gamay na lang dito. Recover! Padayon! Continue, tuloy-tuloy. Kaya. Dito, straight na lang. Pag-recover, huy! Hoy, pababa na diha. Recover. Punong sa payag. Payag lang, payag. Dito ata yung video nila, nila share, nakita ko. Nice, bro. Parang may view lang. Baguio. Para nasa Baguio tayo. Ito yung mga upuan nila. Sabi ni Flax, dito na daw baba. Wag na lang doon. Hindi. Matiri pa doon eh. Don't forget to subscribe. Be joyful always, prayerful at all times, and thankful in all circumstances. Stay awesome!